Magandang hapon po sa inyo at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kami po ang mga mang-aawit na kabilang sa Jesus Finest Generation Choir at kami nga po sa kahabagan ng mahal na Panginoon ang nagwagi noong nakaraang December 22, kaya nandito po kami ngayon. Mga minamahal, inaanyayahan po namin kayo na tunghayan ang isa na namang pagsasadula ukol sa tunay na buhay ng isang Kristiyano. Pagka-Kristiyano, isang pribilehiyo, isang pagkatawag na may kaakibat na responsibilidad. Responsibilidad para sa sariling kaligtasan dahil batid ng lahat na kanya-kanya ang pagtrabaho upang makamtan ito. Sa buhay ng Kristiyano ay may mga pagsubok, may mga tukso. Walang sino mang exempted dito. Walang makapagsasabi na malakas siya, matatag siya. Maging ang Kristiyanong hinubog na ang pananampalataya sa napakahabang panahong tapat na paglilingkod. Minsan sa araw-araw na pakikibaka sa mundong ating ginagalawan, ay nakapaligid lamang ang tukso, ang kasalanan. Anumang kagustuhan na ito'y iwasan, minsan ay natatalo tayo ng ating kahinaan. Nandyan ang kahinaan na paglabanan ang kaway ng kamunduhan. Pagkahumaling sa mga makabagong kagamitan. Pagsusuot ng walang kabanalan. Paglalagay ng mga kolorete sa mukha. Pagsusuot ng mga pahiyas. Lubos na pag-ibig sa salapi. At napakarami pang iba. Subalit, dahil ang Kristiyano ay madalas nang nakaririnig ng salita ng mahal na Panginoon, ang puso ay natamnan na ng pananampalataya, madalas ay nananaig pa rin ang takot sa Diyos, ang takot na manahan sa kasalanang kanyang kinasasadlakan, dahil batid niyang sa buhay ng walang hanggang pagdurusa siya dadalhin nito.
Subalit, kanino siya tatakbo? Kanino siya hihingi ng tulong? Sa mga kaibigan? Sa mga kamag-anak? O sa kanyang mga magulang? Lahat sila ay limitado ang maaaring magawa. Lahat sila ay kapos sa kakayahan upang makapag-ahon ng isang nasadlak sa matinding pagsubok dahil sila man ay katulad din niya na tao lamang, sinusubok din, nanghihina rin. Higit sa lahat ay nangangailangan din ng magpapalakas, magtataguyod, at aakay tungo sa landas ng katwiran. Landas tungo sa buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeda, ang kanilang mga minamahal na anak, kaakibat ang lahat ng mga manggagawa at mangangaral sa kanilang patuloy na pagluhod, pananalangin at pagtuturo upang ganapin ang nais ng mahal na Panginoong Hesus. Ang purihin siya, parangalan siya, at paglingkuran siya hanggang sa kanyang pagbabalik upang lahat tayo ay magmana ng putong ng buhay at ng buhay ng walang hanggan na kapiling siya. Yan ang Kristiyano. Yan ang Kristiyanong tapat. Hindi susuko, hindi magpapadaig sa kalaban dahil alam niyang may Diyos siyang buhay na kaya siyang ipaglaban. Kaya siyang pagkalooban ng putong ng buhay na kanyang inaasam-asam. At sino-sino sila? Sila, tayo ang mga yon. Tayong mga tapat na mga Kristiyano na naglilingkod sa mahal na Panginoon sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Dakilang pag-ibig ang aking nadama. Hindi mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo ang
ang lahat po ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.